Jake at Jomar upang turuan po tayo paano mag-beatbox. So kasama po natin si Warren the Beatbox. Siya po ang mag-i-interview. Paano ba gawin yung ganyan? Unang gawin. Una, pick in yung kamay ninyo. Kagaya nito. Tapos, Katapos, ganito, ang kamay ninyo. Tapos, itong kamay ninyo, hindi nyo ganang butas. Di dapat merong butas. Dapat walang butas para yung kanyang tunog hindi umiiba. Ganito, example ko sa inyo. Ganyan ang mangyari. Kapikas kamo. Yung kabila. Yung isa, wala walang butas. Oh. Huwag mo sakit ba? Sige yung labi mo, pumupula na. Bukas. Parang yung chicharon ng labi mo. Hindi nga na dili on. Baba. Di, sa katong tuno. Kailangan walang butas gaya ng sinabi niya. At para tumugtog yung ibang tono naman ay yung dila nyo ay ano nga yung dila? Dila. Yung dila. Dapat nakapiko. Nakapiko yung dila nyo at kung yung o ba yung yung dila nyo yung straight nito lumalalim yung tunog. Sample dila, sample. Pag ganyan yung dila nyo, kapag umiiba yung Sample. tono. Bakit diri kanong iigo man to diri? Bakit dapat tamaan yung labi? Dahil lumabas dito ang hangin dahil malakas. So para hindi makalabas yung hangin. Sample. Kung masakit dito, huwag niyong iwasan, nagsisira ang labi nyo. practice lang ng practice. Bakit kayo hindi nasisira yung labi niyo? Kasi nakukubalan. Nakukubalan. Yung labi namin, mag-practice kami. Kaya mga bata, huwag niyong gayahin ito. Kasama ito sa kabuhayan nyo. Paano ba gawin yung do re mi? Ikaw? Ikaw? Diba, hindi naman kaiba yung tono. Bakit? Anong mali doon? Maraming butas. Sa kanyang kamay. Nakita ko sa mga mata ko. So, ang dami dito. At yung labi yun, tignan nyo, pumupula na. Walang magawa. Sinasalitaan niyan turumi pa sulatido. Wala na may nahihimo. Kasi mo na eh. Sample. Sample na ko naman. Sampol. Kanta mo yan. Oh, yes. Nay, enta dyan, nay. Ay, Twitter kay... Ano yung Twitter ba doon? Ang chorus lang? Paano ba gamitin yung tamburin? Yung Twitter. Yung Isbog ka may isbog. whistle. Dito? Yeah. Dahil kanta. Okay lang. Kanto? Kunin? Kunin. Yo, what's up? So, nagkabalang. Naman ko yung nag-request ng ganyan. Yan lagi, idol, Tagalog kasal para makasabot ni. Kaya magkanggan ng mga taga Manila ba? Taga ng Later.
excited man ko. Okay, para man sila Dapat makasabot ba? kumakuhaan sila una para makakuha ko sa kataas. Kung ano mo banda, kung hindi sila kasabot. Diri mo, diri. Diri ka. Ito nga, si Mian. Sige. Dili. Ito ka to. So, sikit yun, sikit para makuha ka. Na. Sikit pa yun, sikit pa yun. Sikit pa. Na. Kaya, wait lang eh. Wait lang. Sample, sample. Wala yung ana. Wait na nino. Okay, Okay na. ikaw. Huwag ka na. Sanay na anak. Wala. Wala. Okay. Mas nindot na. Huwag ka din. Masindot wala. Ang pito Hindi, kayo. Wala mas pa. nindot na. Hait na. Hait na eh. Sige lang, nindot talaga na. Kanta ka nga kay. Pagsabot sa mo, saan ninyo pagkuhan? Ano sa sila Ay. kuhaan? Give senyorita. Okay, tingin tayo. Una, Jack. Wah, lisod kayo. Ah, lang. Hindi ka to. Kalajig magic. Kay Lou kayo. Magic. Sa